morning! So, kami ay aakyat ng Mount Batulao. Hi, Bex! Are you excited? Ay. Awan ko. Dito ko hindi pa ako lahat. Na. Magmumotor lang kami Batulao. May imi-meet up kami doon. Mga climber din. Paalis na kami. So, nasa Imus na daw yung kikitain namin. Bilis, diba? From MOA sila. So, kami, paalis na rin kami. So, see you guys later. Bye! Sige. So, hi guys! Update lang! Ayan, wait, nasan ka? Ayan ka, hoy. So, bilis ni Char. So, nini-nail mo na ang pagtakbo dito. So, mamaya, aakyat na kami ng Evercrest. Pinapahinga lang namin si Rome. Rome, don't, okay? So, aga-aga namin. So, magpipicture lang kami, tapos kikitain na namin yung, yung mga climber dun sa taas. Hindi, I mean yung mauuna dito. Yung trail o yung old. Tulog namin, wala eh. Kape. Ay, Milo pala to. Naka-video na yan. Ay, video ba to? Kala ko picture eh. Ano? Ate. Ay, Arbog. Ilang taon na daw po kayo? I'm 7 years old po. Ako po, 18. 18. Gagi! Nabit mo ako kanina. Ako 17 years old. Uy, Menor yan. Ang babata pa. Muna sila, tayo na mauna. Tayo, paakyat na. Nagbablog. Nag-decide ko sila. Madilim. Hi, Char. Charing ba? Walang lang talaga sa akyat pag pa ako kit. Kailangan mo si Chan. Ayan, niilawan ko siya. Puro itim kasi ang suot kaya hindi siya makita. Hi, Char. Charlene! Display din, no? Hi. Ano bang meron ka? So, how's the feeling? Siya magsanggap siya. Hi! May darating pa po tayo. Kalahati namin. Grabe, oo, ngayon ko pa din. Hi, so how's the feeling? Fresh mo pa din eh. Bakit ako hindi? May kilay kasi. Kilay is life eh. Wala akong kilay. Yan na yun talaga. Totoo na yan. Dito po yung So, dyan po dyan. 5 o'clock kaming umakyat ng Batulao. So, ngayon, Pwede rin ano, 5:57. overday. Tapos, nakikita nyo yun. Ayun yung summit. Ayun. Yun. Bakit? Wala akong lipstick. Dito rin kuya, Fresh pwede ba rin din? magbinari. Magpapaluto kayo sa inyo. Paano? Pwede ganun. Paano fresh? Ano ba magsasalaman ako? Naka-record dyan. Pak! Gagawa nga akong vlog eh. Maganda. Pak! Fresh! Hindi naman ako umakit ng banda. Erich! Yung gaya mo yung post ni Erich. Siya kagaya na. Ayun na sila. Ayun tayo. Mabilis ako. Sila. Oo, Kasama namin mabilis sila. ka.
Mamaya. Mamaya. Ay, pa, Assault, may assault eh. Pero okay lang yun. Magkamukha kayong dalawa. Bakit kayo? Attendance. Sulat kayo yung pangalan. Para hindi ko tanggap. Parang lugi ako. Joke lang. Sino ba mas fresh? Diba? Ay pa. Wala pa akong blush. Itanong mo, Ivy. Hi. Kamusta? pa dan. Paano? Higa ka pa. Higa ka pa. Higa ka pa. Ngayon mga ganun. London. Ang dami nga doon. Mabubura. Dito na lang ka. Oh, ganda ha? Dito na Hindi lang. malapit na. Ayun na lang. Hindi ako nagsulat. Si Char ang nagsulat. Sorry naman, B. Ano po sa loob? Alam niyo po kung bakit siya umakyat. Kasi nasa enlistment na po si Legend. So, nagmo-move on po siya. Kaway. Hi. Hi. Ang kapag siya, no? Paring kamusta? Kamusta ka dyan? Bumati na ako dapat bumati. Dito pala kami sa Buskalan. Sa Buskalan ang putik. Nasa Batulao po kami. Bato daw po. Naglalakad na. Yan o, ganda sunset. Ay, sunrise. Tanga. The sunset in the morning. Ano, may bahay pa dito. Gago. Okay. Hi. Kamusta? Alikan? Okay. I'm going good. I'm so fine. Just fine. Kuwan ba to? Magandang umaga po. Magandang umaga po. Naiiyak ako. Madaling pa sa akin. Wala ko sa lamin kaya ako naka-plastic. Dito tinanggal ko kasi sa lamin ko. Hi. Hindi naman makita yung pagmula. Kasi, against the law. Iganon mo. Wala, O, di ba wala pa din? Nagdito tayo. Ayan o, kita. Ay, wala pa din. Kanina kita eh. Nag-ano kami, Gida. Nag-ano kayo? Nag-Gida. Sabi sa amin, nagdala kami malalaking bag. Oo. Ano lang po, 10 minutes na lang po papunta sa ano. Nag-porter ba kayo? Diyos ko, inabot na kami ng isang oras. Wala pa kami nakikitang bahay. Hello! Hello. Ayun, ang flashlight. Gabi. Kita ba? Yes. Yes, ang ganda ng araw. Ano sinasabi? Hi guys, vlog Hi, guys. overtake. It's AC. Vlog overtake. It's me. It's AC. It's Char. It's AC. Agotin Char. Agotin Char. Malapit na. Malapit na po kami sa summit. And Mamamatay na siya. mauutas na po ako. Talaga ba? Daddy, I'm here! Talaga ba? Semi-old. Going to new. Uy, bakla! Bakla. Layo na. Hi! So we're in Camp 7! Yay! 3 na lang camps. And, matatapos na kami. So, nauuna kami. Doon ako. Fighting! So, malapit na kami sa summit. 3 station na lang. And yung dinaanan namin is yung old trail. Ano bang difference, kuya, pag sa new trail ka umakyat?
Maluwan pa yung daan. Sa new trail? Akala sa old trail ganun. So, mas maganda ang view sa new trail. Ba't kami nandito? Gusto niyo po gusto naman. Hanip! Baliktad pala. Mas maganda pala daw ang view sa new trail. Maganda dito. Hanip na yan. Yung guide niyo. Charot siya. Tanong ba kayo sa guide niyo? Opo, ang sabi daw eh. Ito daw maganda, new old trail. Para-parehas lang naman Hindi, yun. nahirapan din kayo doon. Doon po, simula pick 1. Paras lang naman tayo May mga papahirapan view dito nun eh. magaganda. Yun daw. Yun yung kasi may poste nakalagay pick 1, pick 2, pick 3. Tas na taas. Gago. Tangtado na. Buisit ka. Hindi mataas yun eh. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. So, kami na lang po natira ni Charingba. Malakas po si Charingba. So, isa namin friend, si Balong, namulikat. So, babalikan pa ni Kuya. Although tatlo yung tour guide namin, syempre, babalikan yung isang kuya para ma-first aidan. Although, nag-cramps lang naman yung paa. So, ngayon, papunta pa rin kami station 8. And, look, palubid siya. Ewan ko nakita nyo. Pero ganun. Saan ang lubid, kuya? Ito ba? Okay. So, mamaya na. Bye! And, look. Grabe, so akitin natin yan. May mga ganito. Yes? Apa? Yes! I did it! Hooray! Congratulations to you! I did it! Fudge, I did it! So, kailangan mong regaluhan ng isang halo-halo! Gusto ko po lang. Sound job siya. Rage crush ka pa ba? So girl, how's the feeling? First time ever? Saya ko. Kaya ko pala. Yes. Parang hindi ko kaya. Ano eh, hindi mo goals, pero kasama na rin sa goals mo, di ba? Kahit isang bundok lang. Oo, at least nagawa ko. Ngayon may bago ako. So, anong reflection mo dito ngayon? Dapat, pag habang bata ka pa, i-enjoy mo yung sarili. Oh, yes. Pag hindi mo in-enjoy, you'll miss half of your life. Oh, so, alam niyo na guys. So, hindi, Ang tunay ko sana nag-words of wisdom din. oo. So, hindi masama na mag-try, di ba? Try and Ang try maga- until you die. Maganda doon, at least try mo. And you never give up. Di ba? From Charingba, brought to you by Red Horse Extra Strong. brought Ito ang tama. to you by Johnson's Baby Powder. Erich, ikaw lang ang fish pag akyat. Hello, kaya din namin. Threaten po si Ateng. Erich, kabahan ka na. Sino po? Bakit ka ba umakyat? Kasi para matalo ka si Erich. Saka crush niya. Or, ang alam ko kasi, nag-move on ka. Diba, enlistment ni Legion Zoo? So sad siya. So, niyaya ko siyang mag-akit ng bundok. Camp 7! Yes! Pagod.
Naka-video yan.